let's all pray our favorite prayer to feast in the name of the father and the son the holy spirit amen together today i receive all of god's love for me today i open myself to the unbounded limitless overflowing abundance of god's universe today i open myself to god's blessings healing and miracles today i open myself to god's word so i become more like jesus every day today i proclaim that i'm god's beloved I am God's servant. I am God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world. In Jesus' name. Amen. Amen. Let's honor God's word, everybody. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my feet. Alam niyo, dinala nila yung study Bible ko. Kita niyo, napaka-bigat nito. Bakit siya study Bible? Kasi ito yung ginagamit ko pang aral. yung Study Bible. Pero more than that, kunyari may verse ka dito, anda, mas marami yung notes kaysa sa verse. Kaya sobrang sabi ko, Lord, ang dami mong mensahe. Verse 1 pa lang. Ang dami mo nang gustong sabihin. Ang dami kami sasabihin the, the next 11 weeks. So I need a favor. Lean in. Paki sabi nga lean in. Ano yung lean in? Yung may kilalang chismosa, yung parang kahit hindi ko yung kausap yung nakikigano ka na. Di diba parang Ay, talaga. Yun You, you, you lean in. Bakit ka nagli-lean in kasi interesado ka? Di ba? Chismosa ka nga eh. Ano kaya nangyari doon. Ganun ba nangyari? Ah, oh, ganyan ba yan? Yan, you lean in. Antokain ha Bible study to paginan to kaid ka. Allow the Lord to bless you. The one big message for tonight is this come and see Jesus. Come and hear Jesus. Come and experience Jesus. Let's pray. Father in heaven, we are here right now in your presence. We will study. But more than that, speak life in the darkness we are facing right now. Be here with us tonight. Remove anything that is not of you. Replace it with your light. Thank you, Lord. And all of this we pray. In Jesus' name, amen. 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 Let's give the Lord a big hand, everybody. Thank you, Lord. Thank you. Amen. Please be seated. You are blessed. Thank you, Jill. We want to welcome again those who are here for the first time. po natin, for being here. I hope that you make this your home. And I hope that you'll be here at the feast every week. So see you every week. For those who are online, thank you so much for being here. This is our weekly date. So maraming salamat din at nandito ka. So again, like this space, share this to as many messenger groups as you want. And of course, subscribe. Kung, kung naka-YouTube ka, subscribe mo yan. Facebook, subscribe. And after the feast, there's an after feast. Join the after feast. And of course, give online. So maraming, maraming salamat po. Come and see. Pakisabi nga po ulit, come and see. May ininbita na ba kayo sa feast? Sino dito nag-invita na ng tao sa feast? Wala ka mga hayop ang mo, di ba? Yung nag-invite ka. Pero sino dito yung pumunta, will, ano may, will hindi in-invite, pumunta lang sa feast? Meron ba dito? Gusto ko lang mag-survey. Ikaw, talagang, paano ka pumunta? Facebook group, Ganon? Kaya mo? Si Kukoy, yung sabi ni Kukoy. Come and see They invite ka nga. So may nag-invite sa'yo. Pero meron ba dito yung wala lang, dumadala na Makati Sports? Parang okay dito, nararamdaman ko si Jesus dito. Tapos pumasok na Makati so May ganun ba? Usually, very, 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 very low percentage. But usually, you go to the feast because you were invited here. And come and see. Sige lang, come and see. Come and see. Invite, invite, invite. Now, with John, let me remind you, he did not write a very simple biography of Jesus. Hindi yan lang sinulat yung buhay ni Jesus. Katulad ni Matthew at ni Luke, sinulat nila, the genealogy of Jesus. Napakahaba niyan. Na parang uh, Abraham was a father of Ganyan, ganun, do, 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 hanggang kay baby Jesus. Wala, walang ganun si John. Wala, walang, walang long introductions. But you will see, when you open John, you will see a poetry. Sino dito mahilig sa poets? Sino dito mahilig sa mga poem? Sino dito mahilig sa mga reading? Sa mga, uh, basta yung mga ganon. Talagang uh, nakaka-touch nakaka naman to or nakakatuwa naman to. Ako, hindi ako masyado mga poem. But my sister is napakatalinhaga ng, ng kapatid kong kababae. Sa si Adrian, hindi ko alam kung nagbabasa ng libro yon Pero alam mo yun, talagang ganun kami. And John, when you open up is, is John verse 1, it's a poetry. Bakit, bakit poetry? Bakit, bakit walang genealogy ni Jesus? Because John, di ba? Matthew, Mark, Luke, and John. John was the last one the last book that was written. Yan yung pinakahuli sa lahat na sinulat. Ibig sabihin, for 40 years, marami na nakabasa, marami na nakaalam sa perspective ni Mark, sa perspective ni Matthew, sa perspective ni Luke. Alam na nila kung sino si Jesus. Si John, nabasa nyo na yun ha. Okay, so ibang perspective naman siya. Poetry. He started by doing this. He added reflection. Sabi niya ito, In the beginning was the Word. Gabi no, ito, In And the Word was with God. And the Word was God. He was in the beginning with God. All things came to be through Him. And without Him, nothing came to be. Wow. Woo! Palm. nga, Through Him was life. And this life was the light of the human race. The light shines in darkness, and the darkness has not overcome it. Grabe, no? Kaya ang tanong ni John, madilim ba sa buhay mo ngayon? Kung madilim, ang daming problema, madilim ba sa nation niyo ngayon? madilim ba sa office mo ngayon madilim ba ang bank account mo madilim ba ang love life mo madilim ba ang mga nangyayari sa buhay mo kung alam mo yun, minsan madilim ba buhay mo parang mm, okay lang pero pag inisa-isa mo lo dami kong issue ah lo dami kong hangap ah. sa lo bakit pag galit ako di sa tao na to ay kasi hindi ko pa nakamuha move lo lo John is telling, you know what? Relax. Let's start with a poem. John is designed as a meditation literature. Sige lang. Hindi siya textbook. Pag nagbasa kayo ng John, I invite you to read John the next few weeks. Basahin ninyo. Nasa New Testament po yan. Talagang basahin mo talagang grabe, no? Hindi siya information about who Jesus is. Wala kayong parables na makikita dyan. Pero dyan mo makikita kung gaano katotoo si Jesus about wedding of Cana. Kung gaano siya katotoo. For God so loved the world that He gave His only Son so that whoever believes in Him. Sinong sulat niyan? John Palm. Grabe. Ang, ang feeling ko lang na ang ni John. Kasi hindi ako masyadong ma pom In the beginning was the Word, and the Word was with God. When you look at this verse again, yung verse natin ulit, anong gusto sabihin ni John? Na si Lord, <laughs> He was there at the beginning already. He was the Word already. So, my prayer is this. Next slide. Sige may next slide, di ba? Yung yan. Life, light, land, darkness, overcome it. isa, -isa -in po natin yan. So, is it dark in your life right now? In whatever area? He is the light. Pakita ka mga katabi. Pakisabi sa katabi, Jesus is the light. Okay? So, sineset up ko lang po ha. So, number one setup, it's designed for meditation. So, kung gusto mo makatulog na may pag-asa, basahin mo yung John. Kung gusto mo matulog ng inaantok ka na parang galit ka sa mundo, mag-tiktok ka, ha? papa, bago matulog. O mag-Facebook ka, o mag-reels ka, o mag-social media ka. ay yan. Talagang very depressing yung mga na makikita mo siya. Kaya minsan, alam mo ako, sorry, nerdy-nerdy lang ako minsan, pero nagre-reklamo, di mo nagre si Angela. Siguro mga first few days na first few nights namin, na, <laughs> na magkatabi, di ba? Hindi naman ako sanay na may katabi. As, mga first few nights namin, mag-asawa magkatabi. Alam niyo kung, kung sinong nandito sa tenga ko, nandito siya, nandito yung phone ko, at yung Bible app, naka-play. Tapos nagsasalita yung Bible app. Kaya feeling ni Angela, dalawang lalaki yung katabi niya. Isang Bible app at ako. Kasi nga nagsasalita yung Bible app eh. I'm not sure if, you, if, if napakinggan nyo na yung Bible app. Napaka smooth ng boses ni kuya. Doon, this is the word of John. John ganun. So nakakaganda. Pampatulog talaga. John is also designed to lead us to worship. Yan. At the, end of the, at the end of john he mentioned his purpose i don't purpose nothing so mo, in john 20 30 to 31 it says there now jesus did many other signs in the presence of his disciples that are not written in this book. So, we po yung this 31 walana ibang 32 But these are written so that you may have come to believe that Jesus is the Messiah, the Son of God. That through this belief, you may have life in His name. And let me just look at this. Just look at this verse. Now, Jesus did so many signs in the presence of His disciples that are not written in this book. Just verse 30 lang muna. That are not written in this book. So, ibig sabihin, hindi po lahat ng ginawa ni Jesus nakasulat. Kaya minsan, when, when people will ask you, nasan sa Biblia yan? Ituro mo yung verse 30. Kunyari, may lumapit sa akin. Ah, nasaan ang purgatorio sa Bible? Ha? Gulit <laughs> po sa akin. Katoliko ka, di ba? Nasaan ang purgatorio sa Bible? Anong masasabihin ko sa kanya? Alam mo, hindi nga lahat nakasulat eh. So, ibig sabihin ba, hindi ko hindi nakasulat, di ka naman maniniwala? Sabi ko, sige, nasa nang EDSA dyan. Hanapin mo yung EDSA. Hmm. Walang EDSA dyan. Ba't naniniwala ka may EDSA? Medyo nerdy lang ah. May mga ginawa si Jesus na hindi nakasulat sa Bible. Dati kasi hindi naman siya nagsusulat kwentuhan lang sila. Kwentuhan, pakisama niya, kwentuhan. May kilala kayong may nangyari sa kanya, tapos kwento. Tapos yung nangyari dito, narinig niya, tapos niya ulit. Tapos kwento niya ulit kang kwento. So pag mga 10 years sa kanila, va, ano pa yung kwento, medyo okay pa. Grabe yun. nag ng bread si Jesus. Grabe. 5,000 men, not counting women and children. Kung ginawa ni Jesus yun, grabe yun. Tapos after, say, si, to after 100 years, yung 100, yung 5,000 na women, yung after 100 years, nagiging ano na, 1 million women na daw. Anong 1 million women? Hindi. So kailangan, teka, naiiba na yung kwento. So kailangan isulat na natin. Isulat, kasi nag-iiba na yung kwento. So dati, may oral traditions and may sacred scriptures. Napapasa. From Peter to the Apostles to Saint Paul to the Forefathers to the Apostolic Fathers to Church Fathers to the Pope. Yan ang tuloy-tuloy. Kaya minsan, pagka tinapatan kayo ng Biblia, saan nasusulat? Gumanon, natapatan na ba kayo ng gano'n? Minsan kasi, sorry ah, yung nanay ko, naabutan ako one time. May nag-doorbell sa amin. Eh ako, lumabas ako. Paglabas ko, tinanong ako talaga, ligtas ka na ba? <laughs> Seryo, so sa first time, I was a young kid, mga 18, 19 years old. marunong na ako sa magut sa magulang ko noon eh. Uh, sagot, sagot ako parang, ah, kanino po? <laughs> Sabi niya, hindi, ligtas na ba ang kaluluwa mo? Sabi ko, Opo, kayo po. Tapos mamaya sabi niya, nasa nasusulat sa Biblia na ng ang kami, alam mo? Nagulat din ako nung ginawa ko, naglabas din ako ng Biblia. Nag-Bible study kami doon sa gate. <laughs> hindi ko man lang siya pinainom ng juice, hindi ko siya pinainom ng tubig, wala. kami dalawa lang nandun. Tapos hanggang sinabi na nanay, Soy, pasok ka na! Ma, wait lang. Pogi <laughs> sa Sandali lang. <laughs> Di ba, nito mga to. Tapos mamaya, ah, yung pala, may gusto silang belief sa'yo. Kaya nga pala, ay nire-recruit pala nila ako sa kanilang church. Ganoon lang pala yun. Akala ko naman, nagdi-discuss lang kami dalawa kung sino pa talaga totoong Diyos. Ako naman, takan-taka, -taka, may iba bang Diyos? Isa lang Diyos na alam ko, ah. Yung tinuro sa akin sa simbahan. Ba, ano na simbahan ninyo. Oh yeah, like, you know, ganun-ganun. Anyway, so hindi po lahat ng ginawa ni Jesus nakasulat. So ano yung pag-ibang niyang ginawa? Ano pa ibang sinabi? Ah, tanong natin sa simbahan. Hello? Pero anong purpose niya? Ito, ito na. That you may have... Sige, next line na yun. Life. Sino sa inyo excited pang pumasok sa trabaho? Taas ng kamay. Yung mas mataas pa. Yung mas mataas. Yung convincing. Grabe, wala na. Talagang kaya kayo umatay ng feast. Di ba? Ano oras ka nagigising? Ikaw te, naka-mask. 6 o'clock. Ikaw te, ano oras ka nagigising sa umaga? 4 a.m. Wow, patulog pa lang ako niyan. Okay. Yung paggising mo 4 or 6 o'clock, 7 o'clock. May nagigising pa 7 o'clock, 7 o'clock? Ito, mga late na to sa trabaho. 8 o'clock, 9 o'clock. Ano oras ka nagigising? Ikaw, Chelsea. 7 o'clock, di ba? May alarm pa yan. Tapos mamaya-maya, snooze. Yung paggising mo sa umaga. Kasi nga, ka, the Lord came that you may have life. But the question is, do you really have life? Yung paggising mo sa umaga, itatapon mo yung kumot mo. Yung talagang, woo! Game! Magtatrabaho mo yun! Woo! Kasi madalas, may makakilala ako paggising sa umaga, buwisit. Yung wala pa nangyayari, feeling nila kawawa sila. Yung wala pa nangyayari, feeling na hindi ako magkakabenta today. Grabe, hindi ako mag hindi, hindi ko talaga magkakabenta today. Pangit yung report ko today. Ang hirap kung gano'n yung klaseng buhay na meron ka. Yes? Tapos pagtingin mo ng cellphone mo, wala nagtitext sa'yo, kawawa naman ako. Pagtingin mo ng cellphone mo, Facebook ko kagad. Pagtingin mo ng Facebook, nang iinis ka sa mga nakikita mo sa news today. Tapos feeling mo, kawawa naman ako. Kawawa naman ako, kawawa naman ako. Kawawa naman ako. Pero itong life na ito na sinasabi ni John is not only being alive at work or being alive in your relationships or being alive in you know being alive and dead alive for John is this if you have a relationship with Jesus Meron ka bang relationship Meron ka bang pagising mo, talagang Lord, umaasa ako na magiging okay din lahat. Alam ko, ang daming kailangan bayarin. Alam ko, parang hindi rin magiging okay, parang hindi, hindi, hindi magiging okay ang work ko. Or Lord, parang hindi pa rin ako masaya sa work ko. Or Lord, parang may ibang mas mayaman pa rin sa akin. Then you compare your life with others, Lord. Parang wala akong budget parati. Parang 16, uh, 15 yung sweldo, 16 na nawawala yung pera ko bigla. Hindi ko alam nasan yung pera ko bigla. Alas talaga, hinihintay ko na lang yung 30. ta sa atin akong fees, ng love open mayroon yung Bumbay. So, talaga, ang dami mong, uh, hindi po ako Bumbay. So, yung ang dami mong, ang dami mong iniisip, tapos magiging okay ba lahat yung mga bayarin ko? Okay ba ako ikasal? Pero, paano kakasal? Hindi ko makakaya buhayin sarili ko. Bubuhayin ko pa isang tao. Tapos alam, mabubuntis ba ako? Hala, may budget ba kami? Hala, hala ang dami nang iniisip. Boom! Pakitingnan ng katabi. May buhay pa ba yan? Do you want to receive God's life today? Sino nasa stress sa trabaho? Taas na kamay nasa stress sa trabaho? Yan, ang dami, no? Mag-resign ka na. Yun lang naman yan. Hindi, mayro'n lang, mayro'n lang. Hindi mag-resign. Sarap sana, no? Kung pwede lang. mag stress ako, resign ako mga Eh, abang nyo naman, resign ka agad. Di pwedeng tiisin muna. Di pwedeng, uh, di ba? Isip-isip muna kung ba bakit ka gusto mag-resign. Pero may mga, kayo, ewan ko ha, may kakilala kayo, na kahit sobrang stress na nangyayari, mayroong isang tao na chill. Usually, siya yung feast attendee. Pakitingnan lang katabi, siya ba yun? O hindi siya yun? Bakit siya chill? Bakit siya kalmado? Because that person has a relationship with God. So, come and see and worship Him. Ilan sabi ni John, come and see. Yung Bible ko kanina, yung, yung inabot sa akin na makapal, si John po, sobrang mahal na mahal niya ang scriptures. Sobrang mahal na mahal niya ang Genesis, ang Exodus, ang Leviticus. Yan, talagang inaaral niya yung mga yan. At ito ba yung malupit? Isa pa siya sa inner circle si Jesus. Yung nasa Garden of Gethsemane si Jesus. Nandun si Peter, James, and John. Siya'y nakakita ng transfiguration. Medyo ganun sila ni Jesus. Itong si John. At sobrang mahal niya yung scriptures. Tingnan niyo, kung babasahin ninyo, ano sinulat, sinulat niya? In the beginning was the word. Question, saan niyo makikitang libro sa Bible? Yung in the beginning. Ha? Huh? It's in Genesis. In Genesis, sabi niya, In Genesis 1 when God created in the beginning when God created heavens and the earth you in the beginning they what is John telling us John is as important as Genesis if Genesis uh, is a creation story John is a story of new creation So pag binasa niya yung Bible, ay ah, yung Genesis ganito. Tapos yung John ganito. Halos makikita mo parehas lang yan. May mga parallel sila dyan. Bakit ginano ni John? I'll do this with an analogy. Sino dito mahilig manood ng movies? Taas na kamay, mahilig manood ng movies. Iba hindi nanonood ng movies, kawawa naman. Yung for example, napanood niyo ba yung buong series na ito? Yan, itong series. Next slide. Yan, yung buong series na to ng Avengers. Talaga naman, di ba? Nung nung, nung natapos yung Avengers, para nag-aabang, nung next? Nawala, napatay na si Tony Stark. Ano naman, ay sorry, baka hindi pa nakakamalad yung iba. Pa namatay mo sa si Iron Man, ha? Just in case, sorry po kung hindi ka pa nakapanood. Nabuhay siya, buhay siya, buhay, buhay, buhay. Iba sa yo, ako ganun ka, kasi... But you know what I love more than the movies? Nung wala na to, nung tapos na, I love more. Next slide. Yeah. Ang saya. Ang saya panoorin nung behind the scene. Hindi pala sila patay lahat. Ay, sorry ulit. <laughs> Kung hindi ka pa nakapanood, manood ka na. May ilang taon na to. Kasi nga yung si Thanos, nung pag gano'n niya, namatay lahat, kalahate, tapos bumalik na nila lahat. Alam, concern na concern talaga ako. Anyway, sa mga hindi nakapanood, namatay po yung kalahati, bumalik po lahat. Okay? So, <laughs> yun lang naman yun. But, but I love how they covered it up. Impressed na impressed ako. May mga video sila, pero hindi nila pwedeng ipalabas. Bakit? Kakasuhan sila. So may na sila ng contract na hindi mo pwede pakita yung mga videos. Nag-video talaga sila, tapos may mga ganyan-ganyan. Sila napakasaya. At pinalabas sila yung mga videos nila, hindi lang on the day of the launching. <laughs> ano pa? Siguro three months pa yata o. Oh, six months after the movie. And we were looking at it from a different angle. So mayroong pinakita, but there's a different angle. Example, next slide. Ito isa sa mga favorite kong panoorin. Kilala niyo ba kung sino yan? Sobrang medyo, medyo, matanda na po ako ng konti. No? Mag-40 mag, mag na ako next year. Tanda ko na, Lord. So mag-40 na ako. Na, si Jackie Chan po. Pero alam niyo, pag nag-YouTube kayo, Jackie Chan, anong makikita niyo kay Jackie Chan? <laughs> yung next slide. Yung mga behind, next slide. Yeah, mga behind the scene niya. Na ano, wala siyang double. Siya lahat gumagawa ng stance niya. Siya pala talaga lahat yan. Talagang na, nasugatan na siya. May time talagang duguan yung mukha niya. May time na nabalian siya. Ang dami niyang bale. Left and right. Bakit? Eh kasi nga, sa mga YouTube, pinapakita yung mga mali. Pinapakita yung mga, yung mga different angles. So ito yung John ngayon. May Genesis. but John will look at it with a different angle John is Genesis, John 1 is Genesis 1 from another camera angle So are mga angles ang gusto natin today Number 1 is this three invitations lang and then we're gonna end this feast tonight three invitations Number 1 is to come and see Jesus That's come and see Jesus Sabi dito, a man named John was sent from God. He came for testimony to testify to the light so that all might believe through him. He was not the light but came to testify to the light, the true light which enlightens everyone was coming into the world. In gen bakit puro puro light ito? Bakit puro puro light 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 light? Saunmolit mababasa yung light. Genesis ulit. Let there be light. So si John, light. Dati, let there be light according to Genesis 1. But John 1 is telling, there is a light of the world today. Yung light na hinahanap ng Genesis, yung light na sinasabi sa, sa John 1, yung light doon, si Jesus din yun. Ang dami po kasing magugulo ngayon. Ang dami ng darkness sa mundo. Ang dami kasi nung alingan na gustong paniwalaan. Pag yung kasi nung alingan, dinala mo sa light. Ay. Ay. Nabubura ang darkness. Kaya kunyari, may kasalanan ka. Tapos nag-open up ka sa confession. Confession. Nagawa na, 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 niyo na ba yun yung bigat-bigat ng kasalanan mo Tapos kinonfess mo, nailabas mo sa light Nagiging light ka rin Gumagaan ka rin Pakitignan ng mga katabi Gumaan na ba? O mabigat pa rin? Gumagaan pag nakalitgo ka ng light But the question is this Do people see Jesus in you? Sa mga ginagawa mo araw-araw. Hindi ko sinasabing kailangan mo, bait ka parati ha. Minsan, stricto ka pero makikita pa rin si Jesus sa'yo. Ito, favorite kong kwento. Alam, parati ko kung kwento to pero huli ko na kwento to pre-pandemic pa kasi sobrang nakakahiya talaga. So I was, ordering. So nakapila ako dito sa isang restaurant na doon. Hindi ko na sabihin ko anong restaurant. Kasi gustong gusto ko yung langhap sarap nilang manok. So, sa so nakapila ako dyan. So I was patiently waiting, patiently waiting, patiently waiting. Tapos mamaya, maya pagdating ko doon sa counter, may, of course, si ate nandun, super jolly. Kasi nga, jolly. <laughs> super happy niya. Jolly. Tapos sabi niya, Sir! Hi, how are you today? Sabi ko, two piece chicken. <laughs> Sobrang saya niya. Hi, how are you today, sir? Two piece chicken. sabi niya, ah, uh, okay, sir. No problem. Tapos sabi ko, ah, uh, okay. Miss, meron ba kayong ano, leg at saka thigh part ngayon? Kasi yun lang gusto ko, leg at saka thigh part. sabi niya, ay, sir, wait lang ha. Be, like at tayo, part daw. Tapos maririnig mo sa loob, 15 minutes. Sir, 15 minutes pa daw. Okay lang, willing to wait. Nasabi ko, sige po, 15 minutes. Sige, willing to wait. Alam mo, willing to wait ako. Binigyan ako ng number. Balik ako sa loob, balik ako sa upuan ko. Intay ako. Habang nag-iintay ako, naka-timer ako, siyempre, 15 minutes eh. Sino gumagawa na? Hoy, mami kayo. Naka-timer ako. 15 minutes sa phone ko. Alam mo, lumagpas ng 15 minutes, naging 20 minutes. Pag lumagpas na, di ba, parang, ano ba diba naman to? Parang, every minute na paglagpas, parang naiinis ka na na hindi siya nag compete sa pinamiss niya. <laughs> di ba? Naiinis ka na eh. Tapos mamaya-maya eto na si ate with this jolly smile ulit. Pulumapit sa akin, pag-abot niya sa akin, eto na po sir, pag-abot niya, ha rib and wing. At hindi bagong luto. Alam mo yung tingin ko sa kanya parang, Teh. Teh. <laughs> nag teh, <-int> <laughs> Teh. <Wait>, te. <laughs> <laughs> nag <-intay> ako. <laughs> Sabi mo 15 minutes, 20 minutes. <laughs> hindi man lang, hindi ko man lang tinaas yung number. Sabi, hindi ko, hindi ako gumanon. Inintay ko talaga kasi gustong gusto ko talaga yung leg tsaka thigh. Pero bakit rib at tsaka wing ito? Te naman, please naman, pakiayos yung trabaho nyo. Pakiayos, please. Please! Ay, oo nga pala, ikaw yan kanina. Sorry, sir. Nagkamali lang pala siya ng kinuha. Magkatabi. So yung kinuha niya, yun na yung bagong luto na leg at tsaka thigh part. So pagkuha niya, sabi niya, <laughs> Eto na po, Brother Jan. As <laughs> in Lord. <laughs> Alam mo yung gusto mo, Lord, <laughs> wala akong ibang pwedeng pagtaguan. I mean, talaga. Alam mo gusto mo, Lord, kainin na ako ng lupa, Panginoon. Please, ngayon na. Okay na po ako. Quit to quit sa tire, Lord. Okay na ako. Kasi sobrang, alam mo yan, yung namula yung tenga ko. Pinagpawisan talaga ako. Talagang, Hi, ko, Hi. Hi. ko. Hi. Ah, uh, nang ka. <laughs> As in sobra, it was the first time talaga nang ka. Tapos sabi niya, alam mo sabi niya, Upo! <laughs> <laughs> Tapos tinanong ko siya, saan? Cause I was hoping, you know, Carmona, Santa Rosa, Alabang, doon ko sa malalayo, kaya saan ka nag-feast? <laughs> Sa'yo! <labi> <laughs> Lord. Ano sabi ko sa kanya? Ano ah? See you next Tuesday. <laughs> <laughs> alam mo, hindi, alam mo, sa sobrang hiya ko, hindi man lang ako nakapag-sorry sa kanya na masungit ako. But just, she was just so happy to see me and to serve me. Ang dami pong, ang pang circumstances na ko na lang lately. Brother John, grabe, nakita kita sa mall, sinungitan mo lang ako eh. Brother John, alam mo, nakita tayo sa sinihan. Dinaanan mo lang ako, naghaya ko. Brother John, alam mo yung parang, grabe na, grabe ugali ko. <laughs> Sungit ako eh. Naamin ko naman yun. Ayun. Pagkatapos po nun, pag, as in, pagkatapos na pagkatapos na nangyari na yon or mga series, pa hindi ko na matandaan, basta sinasadya ko na na pag may nakasalubong ako at nakangiti, Hello! <laughs> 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 hindi kita kilala, hayop ka, sino ka? I mean, I try to be as, you know, as... <laughs> smiling as, as as jolly as i can or because the question is do others see jesus in me again i'm not saying na maging high high ka lahat ng guard diyan hello sir lahat ng bibigyan mo hindi alam mo min san sinubukan ko ngayon ko lang naaalala tong kwento to i was in i was I was in a trip. I forgot the city. Tapos sa hotel ako. Pagbaba ko ng hotel, wala, wala akong breakfast. Wala akong breakfast. Tapos, pagbaba ko, lakad ako. Kasi nakita ko papuntang hotel, nakita ko yung ano, yung Angel's Burger, yung pagka bumili ko ng isa, mayroon ko pa isa. ba? Diba? So, pero pag kinagat mo yun, parang hinahanap mo na yun sa yung burger. Nasa kaya burger? So, I was very, very excited for my for my burger. So, I went down, went to Angel's Burger. Sa tabi ng Angel's Burger, may may ano, eh, hindi pala sa tabi, medyo uh, tabi ng hotel, may pulube, tapos Angel's Burger. Alam mo yan, yung parang nung nakita ko yung pulube, tapos, sabi ko, bibili ako ng Angel's Burger, buy one, take one. Parang, wahwa naman ito, walang ginakain. So... Punta ako, bili ako ng buy one, take one. Bili ako dalawa. Yung dalawa, kasi buy one, take one. Sige, bigay ko kay kuya yung isa. Kasi baka, I want to see Jesus in me. Balik ako kay kuya. Lakad ako. Pagbalik ko, sabi ko, kuya, sa'yo na isang burger. Ano mo sabi sa ni kuya? Busog ako. Iya naman ako. Sige na nga, akin na nga lahat to. First time ko ever, nagulat din ako. Kalay <laughs> mo, pu pulubi, busog. Okay na to. Pero alam yun, mas okay na yon. Okay na yun, nahiya ako na nagbigay ako ng burger kasi nasungitan ko yung jal, eh, jal, So yung, yung staff ng itong restaurant na to. Mas okay. You will never go wrong if you're good. You'll never go wrong if you're kind. You'll never go wrong if people see Jesus in you. Hello. That's why come and see Jesus. Number two, come and hear Jesus. Same verse, but you'll see another word there in the light, but testimony. testify and testify. Come and hear Jesus. The invitation is this. Are you listening to Him? Are you listening to Him? Oh, ano bang pinapakinggan mo? Mundo ba pinapakinggan mo? Or are you listening to Him? Tapos nag-iisip ako ng example dito. No, pwede ko example dito. And then, habang alam mo yung isang ko iniisip yun, sa we we live in in Pasig near Estancia Mall yung bagong hindi man bago yung mall na yun, sa Estancia Pasig tapos dogs are allowed in Estancia tapos ang dami dami aso doon pag nakita mo talagang hindi sila nagki kung ano ba yan kung anong aso yan di ba so pwede yan lahat so, <laughs> so lahat ng aso <coughs> sorry pa tawin mo Nauna, nakatawang ko yung joke eh. Anyway. <laughs> Tapos, in, in Estancia, I, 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 would see mas mara... nakikita ko to in other malls, pero sobrang dami lang talaga there in that mall na naka-strollers yung mga aso. I have a dog. He's a husky. Okay? May husky ako. Mahal na mali ko yung husky ko. Si Bruce. I have A uh, Pomeranian. No? Mas cute naman. Si Meow. <laughs> Meow is the light. Alam mo, it, itong mga to, si, si Meow, tsaka si Bruce. Eh, pagka, pagka na umuwi ako sa Makati House, eh, talagang grabe, sasalubungin ito. Ako na itong dalawang to. Tapos ako lang naman, ako lang naman ha. Ako, ako, it was just in my head na medyo nasabi ko lang naman ng malakas. <laughs> Sabi ko, bakit ka lang stroller yung aso? Sa akin lang naman yon. Kasi yung mga aso ko, hindi naka-stroller. Naka-stroller si Jabi, si Julio, si Chippy. Bakit ka lang stroller yung aso? It was just an honest thought in my head. Again, kung, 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 kung fur parent ka, huwag kang magalit sa akin. Pwede rin naman. Pero huwag nyo sana. It was just a legit question in my head. And then, Mateo, ito si Mateo, ran to me. Narinig pala niya yung sinabi ko. Sabi niya, Dad, don't say that. You will be cancelled. <laughs> What? Sabi ko lang, bakit? Uh, Stroller yung mga asa. Anong sabi niyo? You will be cancelled. Huwag mo ilakas. <laughs> And then, you know what? If, I, if someone hears you, you will get canceled. Tapos sabi ko sa kanya, alam mo, sobrang laki ng cancel culture sa atin pala, no? Grabe. We are so afraid of getting canceled. It's a new concept for millennials like me, na medyo millennials pala matatanda na kayo, huy. Pero may generation ngayon, magkamali ka, cancel ka, pare. Magkamali ka ng quote. Ito, itong, itong ginagawa ko ngayon, <clears throat> they can cut that in social media. Bakit maraming stroller, mga aso? O bakit naka-stroller, aso? You just, shuk, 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 clip, shuk, shuk. yun lang po post nila. Cancel this person. We listen and apply to the cancel culture in social media. We listen to social media more. Okay lang naman yun, If you listen to social media, but you know your principles. You know your values. Eto, sige, let's all have, let's have this conversation. This, this balayd ako issue na meron. Na, hindi naman ako masyado affected. may hindi sila pinapasok na aso. Ano yung aso hindi nila pinapasok? Isang aspen. Mali nila yun. Dapat pinapasok nila. Kasi pag pinapasok mo ang isang mas mahal na breed na aso, kailangan papasokin mo lahat. But hindi nila pinapasok. So it, it's the wrong. Mali sila doon. But I was just amazed by the hate. <laughs> by the hate that pro that was produced by the people's hearts. Tapos tinignan mo yung iba, wala rin, wala naman sila aso, wala lang, na, naki, naki lang din sila. <laughs> Hindi naman lahat ng commenter may aso eh, nakisawsaw lang sila eh. Tapos ngayon, na ko, takot na takot magkamali at pag nagkakamali nagre-resign. Pag napagalitan, nagre-resign. Pag hindi nag-away sa relationship, nag-aayawan na. Takot kang matakot, takot kang mabash, but nobody's talking about the bullies of the internet. That's the same thing. You're a bully. Let's talk about you. You're a bully. Pag tinignan mo profile ng bully, <laughs> yan na yung bully ngayon. <laughs> yung bully dati ng panahon ko, mas malaki sa akin eh. Yung bully ngayon, <laughs> Let's go for another perspective. I have a feast attendee who never attended the feast anymore because I never supported any candidates here while I'm speaking in front. Mas lalo ng campaign. Hindi mo hindi na ako atin ng feast. Pero I appreciate this person because hindi niya ako binash online. Hindi na lang siya umatend. I think that's a mature way of handling it. Kung hindi tayo makaintindihan, kung hindi tayo pares ng values diyan. Hindi, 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 siya, hindi siya nag... Hindi, hindi, siya nag Ah, huwag na kayo matay ng feast. Ah, kasi boycott na natin si Jesus. Kasi itong mga to, hindi sinusuportan yung kandidato natin. She was never like that. But I know of a lot of people that were like that. This stage will never be used for any campaigns. You think of your candidate, I'll campaign for Jesus, I'll campaign for love, honesty, values, and we will see the results. Hello. But I want to go and dive in to what you listen to. You listen to so much fear. Takot tayo magkamali sa relationship, sa work, sa, sa businesses. Pero di ba, listen to me, listen to me please. Takot tayo magkamali. Pero di ba sa pagkakamali, doon ka matututo magmahal ng tama. Nagkamali ka dito. Tama na yun, wag na yan. Pero kailangan mo magkamali. Nagkamali ka doon sa isang report mo, nagkamali ka doon sa isang pagpresent mo, pero hindi mag hindi ibig sabihin nagkamali, ayawan na. Hello. Pero buti si Jesus. Jesus by the way was canceled. He was canceled. Binato yan ng rocks, nagtago yan, hindi yan pumunta na isang taon dahil grabe yung pag-cancel sa kanya. He was canceled. Pero I want to thank the Lord Lord salamat ah. Hindi ka natakot sa cancel culture. You canceled cancel culture. And eventually, because he was fighting the cancel culture, it was this. He was sent here. <laughs> and that is the person we follow. <laughs> the person that is not afraid to be canceled. Jesus Christ and at the end of his life listen to this at the end of his you know before his resurrection of course there was this person who stayed until the end not mark sorry mark not matthew not luke not peter <laughs> not james not Judas, somewhere here si Judas nagpapakamatay. Si John. Si Mother Mary. Many listened to Jesus. A few applied until the end. May dear friends, your actions are connected to what you listen to. But are you listening to the right words? paul tillich said, the first duty of love is to listen. and last but not the least is this. come and experience jesus. my dear friends, the lord will not force himself to you. he will not force himself. but to those who did not accept him, he gave. for those who did accept him, he he gave power to become children of God, to those who believe in His name, who were born not by natural generation, nor by human choice, nor by mass decision, but of God. And the Word becomes flesh, and made this dwelling among us. And we saw His glory the glory, as of the Father's only Son, full of grace. Truth. You remember, masali mga first time mo pag-attend ng feast, talagang grabe, Lord, parang okay dito ha. Masala yung mga, I'm not sure if you were there in I Academy, talagang grabe yun, jam pack yun. Talagang pagpasok mo doon, ramdam na ramdam mo yung presensya ng Diyos. Dito rin naman sa Makati Sports, sana, no? nararamdaman nyo rin naman. So, alam mo yun, parang, uy, grabe to ah ang tanong ko, paano pag hindi mo na nararamdaman yung presensya niya? Kasi dati, grabe oh, may pakain dito oh. Ngayon, nasa na yung pakain? <laughs> grabe dun oh, saya sa'yo parang, oh. Tapos parang, lang normal lang. Bawalit ulit yung talk. Then doon yung challenge, eh, pag wala na yung excitement. Pero magde-decide ka pa rin magmahal. I was asking the big donors of the feast. I was thanking them. Thank you for giving at the feast. Sabi niya, Brother John, mas nakikita ko si Lord <laughs> kung hindi na pumapasok yung income, <laughs> pero magbibigay pa rin ako sa feast. The envelopes here, ina, pabot ka na isa. Salamat, Ina. The envelopes here, nakaka, uh, there was a priest who, met, who told me, who inquired with me and Angela, because we referred a couple, actually, baka, baka narinig, sorry, we referred somebody to a certain church, and then that certain church gave a whole day seminar, a pre-K seminar for them. The church, the system of this church, they will not ask for any fees. Kabi no, hindi hindi hindi, hindi kami hindi kami manghihingi ng fees. Walang fees itong seminar na ito. Love offering walang okay na pambayad ng aircon, tsaka ng microphone, tsaka ng konting pang merienda man lang ni Father. And umaasa na sila doon. So sabi kami very excited kasi tong couple na to, medyo, alam mo yan, Ayan, link in, makikita mo dyan, okay naman. Makikita mo yung parents niya, uh, okay naman. Kasi grabe, talagang may, may, estado sa buhay. Then after the day, we were asking, Father, kamusta sila? Then Father was a little Naramdaman mo na parang he was struggling to tell me something. Sabi niya, John, yung nirefer mo, no, whole day kami kausap. Yung, but yung love offering niya, 100 lang. Tapos ako parang, Father, 100. Pati ako nagulat eh, look, Father, ako na lang po, mag, magdadagdag po kami. 100 din, no? So, din. Hindi <laughs> di, di ko kina, mag, Maghuhulog mag, po kami ni Angela. Pero si Angela, mas grabe mas hiyang-hiya si Angela. Kasi she, she was the coordinator. And I was the friend of the priest. So, ako parang, Father, sorry po. Sorry po. And then we, you know, slightly asked the couple. How was it? How was the seminar? How was the whole day? Workshop? Kasi you have to go through that pre na before you get married. Then, sabi nila, wala, boring. <laughs> boring eh. Yung oh, parang, totoo ba? Matin kami nun eh. Masaya naman eh. <laughs> sinasabi lang talaga doon na oh, kailangan yung pag-usapan, kung ilang kids, kailangan yung pag-usapan. I think there was a challenge of the priest na they, they did not like. The challenge was to live separately until they get married for a month. Go back to your homes, wag mo na kayo magsisex before mag magpakasal. Kasi after kasi I mean, it was a little challenge. You know, challenge mo naman ng konti. I think they didn't like the challenge. They all, they like, just like, you know, to hear or to just get the certification to get through this. <laughs> Sayang lang, alam mo yan. Sabi ko ay Father, Father, bawi kami ha, pasensya na talaga. Giving is not really, you know, the amount. <laughs> they can give 100,000 Easy. <laughs> Or 10,000, easy. 20,000, easy. Kaya sabi ko kayo, Father, Father, tama na yung love opening, love opening mo. Maningil ka na. So sabi niya, no, naningil kami dati, 500 per couple, nagreklamo, marami. Kaya nag-love offering na lang kami. Sabi talaga ba, Father? Giving is not really a question of the heart. Ah, sorry, giving is the question of the heart. <laughs> That is it. But, thank you, Ina. Also, when you listen to the people that you love. I'm a parent of a teenager and a uh, 642. <laughs> ang, ang tanong ko parati, do they, do they experience Jesus through me? you sure na, no they no? sure. Kasi nakakatuwa, pag tinignan nyo itong picture namin, itong picture namin, ito'y yung nakikita ninyong na picture. Hindi nyo alam kung paano namin ginawa itong setup na yan. Kung paano namin sila na-convince pumunta in between slides. Kung paano gusto nilang tumalon ulit sa pool na hawak-hawak ko sila. Bakit kami nakawaki lahat? Kasi ayaw nila mag-smile. Waki na lang kami lahat para patas-patas na. <laughs> there, there will be many times ups and downs, up and ups and downs with them. But I hope that these four boys will grow up knowing that their parents love them so much and sometimes loving will take their phones away from them loving means taking away the ipad from this little boys loving means sleeping on time loving means pulling the internet for a while <laughs> loving means you know being there for them listening to them loving them ganun magmahal si lord eh that's why please read John, I have a question for everybody. How have you been able to see, hear, and experience Jesus, the presence of Jesus in your life? Come on, just reflect. Thirty seconds reflection. Sa mga online, pwedigan sa sa comment. How have you been? Sorry. Able to see, hear, and experience Jesus in your life. Narana? Narana? Thumbs up kung meron. May sagot sa in-head. Iba wala masyado. Head. Meron, meron. Okay, wala. Wala sagot. Thumbs up, thumbs up. Sige. Kung meron na, kung meron, can you turn your chair to the person beside you sa likod mo? And for, for two minutes lang, can you share To that person, what you see, hear, and experience from Jesus, and we'll end after this one. So, turn your chair. Go, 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 go. So, guys, when kundi am here, you're not two or three. If kung, kung apat na kayo break it to two. Come on, go, go, go. Lingon, lingon, lingon. Go, go, go. Join the after feast right now. Log into the after feast online. Go, go, go. Kung walang kausap, ushers, please, pakitingnan. Kung lahat may kausap, prod team, pakitingnan po. LG heads, uh, labas, pakitingnan. Kung lahat may kausap, prod team, thank you. One more minute. 30 more seconds. Amen. Can we give the Lord a big hand, everybody? Thank you, Lord. Can you tell your partner? Thank you for sharing. Sido dito may bagong friend na namit. Meron, bagong friend? Oh, di ba may bagong yeah. friend big lang namit. mo na upuan mo. Mamaya, friends, sakay sa Facebook sana, di ba? Sana magkita ulit kayo next week. You know, this simple exercise we did, I love doing this because this is what we do in a light group setup. Di ba? Ito yung ginagawa pag light groups. You share your thoughts and then you listen also. So, again, if you're interested with this light group thing, the LG heads are there. Nahs. Yeah, sila sa Parang okay, yung Ask them, you know what? I want to be part of this light group. Amen? And you all stand, please. Before we sing, uh, respond to God's love, I'm just so blessed to have, you know, this amazing core leaders here at FISAL CEDO. We had, uh, after five or six years, uh, kasama na pandemic, tapos nag start na ulit fees I never really got the chance to sit down with them and meet them and understand them. So finally, nakapag set kami ng date. Uh, my good friend uh, Miko Fernandez, he has this amazing place uh, in Kasagali in Lipa. So we went there, very, very huge discount. We went there for three days. So, hindi naman three days sakto kasi half day na. Gabi na nung Friday. Tapos, umalis na kami ng Sunday morning. But it was a chance to meet them. And then, usap kami, mga plans for the feast for next year. Sana mga san, kaya tayo dinadala ni Lord. Kaya ba talaga ng finances natin? Yung ganitong setup, ganyan-ganyan. Usap kami, like groups, uh, budgeting, and all of that. So, dinala ko yung family ko. Sabi ko, sige, kayo dun po yung picture na nakita ninyo with, with Javi, with Mateo, Julio, Chippy, and my wife. Sinama ko sila lahat. Sinama ko rin sila mama. Kasi wala, well, kailangan naman hindi ko sila isama. Since papa passed, we never really get the chance to to go out. You know, kami, with my family of origin, kami ni Adrian, ni Jeline, ni mama. So... It was the first time I was out with friends and close uh, with, with family and very close friends. And while we were, we were discussing and we were swimming after nung, I mean, parang in, in my heart there was a nudge that I suddenly missed Papa. Pa, my father died June 16 Father's Day. Eh, wala a big ako miss? miss ko si Papa. Kasi si Papa yung ano eh, si Papa yung malakas kumain pag ganyan. <laughs> si, siya yung nakatambay sa, sa lempo. Yung gano'n yung talagang tatay. Nag, oh, kung na lang kayo, kakain lang ako dito. Or sa TV. So he was, he was this kind of guy. He never really, hindi, hindi mataas ang standard niya in having fun. And I just missed him. Miss ko talaga. So So uh, Friday night we slept, and then Saturday night we slept. But I had to go to feast Carmona on a Sunday because my friend suddenly asked, "Jan, may sakit ako. Kailangan ng tulong mo." <laughs> so I went to the feast in Carmona. Maybe they're listening right now. Then I was surprised when I was typing in in, in Google Maps, kung It's in Manila Jockey Club. So Manila Jockey Club, I went there. And I was surprised, you know, talagang pag, pagpunta mo doon, it's, it's really a race track, something like this. Sorry, medyo against the light po ako. But that's me. <laughs> And then it's a big race track na hindi na po nila na-maintain. Kasi nga, hindi ko alam kung may developer ba magde-develop yan. But it's a big, big, big race track. And then, you know what? It suddenly dawned on me. I was trying to hold my emotions together. Because <laughs> Papa loves racetracks. We live near Santa Ana racetrack he would, I remember that he would have his dividendaso. Alam niyo, dividendaso? Hindi niyo alam yon. Doon lahat ng listahan ng mga kabayo kung sino lalaban noong araw na yon. He would always have that. Tapos very, alam mo hindi siya tumataya. Yung, yung younger years siya, tumataya siya. Nung older years siya, hindi na. Gusto lang niya makita. Tapos makita ko sa TV, ka na na So, but that time, grabe no? Lord, I can learn them miso si papa. While I was giving the talk there, I was really, I didn't know it was a jockey club. Di ko alam bakit sa karerahan nagbifistong mga to. I really didn't know. But that moment, alam mismo ako ha. I felt this presence. My dad heard him, <laughs> smelled him. Si Amoy, if you've been in a racetrack, you know what the smell of a racetrack. He would bring me there in a Santa Ana racetrack when I was very, very young. And we would watch horses run around. That's my childhood. Hindi niya ako tinuruan paano tumaya. Pero alam mo yung tinuruan lang niya ako, ala lang, masaya ako na may kabayo, masaya. And I just felt this presence. And I, was just, I just missed Him on a Friday, pero the Lord has planned something on a Sunday for me. It was something amazing to experience. And I pray, my dear brothers and sisters, you see moments of that in your life. Ha? Na, walang-wala ka na, sabay so biglang may blessing. Acknowledge the si Lord yun. Down na down ka na, biglang may words si Lord sa iyo sa isang ka mo, or biglang may post lang online. Si Lord yan. Come and see Jesus. Come and hear Jesus. Come and experience Jesus. That is the invitation of John. Can we give Lord a big hand, everyone? Thank you, Lord. You're here. So when you pray, worthy is your name. Um, he is here with you when you worship Him, even here in a public setting or later during at night before you sleep or when you're in transit. Remember, Jesus is with you. Come and see Him. Come and hear Him. Come and experience Him. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, I lift up to you every person here in this room. In Jesus' mighty name, I pray that you be here with us right now. Speak to us mightily. In Jesus' mighty name, heal us, Lord. Love us, embrace us, be with us. Hallelujah.